Nakabiyahe si Jeff? Nakabiyahe si Jeff? May nakuha siyang booking. Jeff yun. Bakit po kayo ma'am? Oh, mas mabilis pa, hindi na kayo mag-aantay ng rider, mas mura pa kami. Magkano ba ng antipolo? Antipolo. Polo Rizal? Oh. Ah, sige ako na, diretso ako. Saan po sa Antipolo nga? Hospital ng Antipolo. Annex. Hospital ng Antipolo. Annex building. Annex 2. Ano talaga? Minulo mo kasi ako yan. Yan ha. Ito. Annex 2 ng Dalig Hospital. Apo. Ng antipolo. Layo ng date niyo ma'am. Antipolo ba? Hindi mo. May kukunin po ako. Ito pero dito kayo na-away na. Bataan ako ko yan. Bataan. Layo? Galing ka pa mataan? May galang ako. Ano isang address nyo ma'am para makapaka na nakuha natin? Wala. Ito naman na yun natin. Annex 2 Dalig Hospital. Ay, ito. Provincial Hospital, Antipolo, Annex 2. Ito ma'am, para sure mamit yung pamasahe. 57 po siya. 57 So, mas mura po kami sa ano. Ma'am, need ko lang po ang cellphone number nyo para sa insurance po natin. Tapos, next time mag-download po kayo ng ano. Ikaw naman ano? Ikaw naman Mag-download po kayo ng... Kaysa magantay pa kayo ng rider na ano. sayang na late ka ma'am. Ako na lang mag-aatid sa'yo. Puta ako marigin. O, doon kasi yung aming opisina ma'am. Sige po ma'am, shower cup ma'am. Dito, nag-aanot ma'am. Rizal. Shower cup kayo ma'am para... Lagay ito po. Uy, pula yellow naman kayo yan ah. Ayun ang pinilis ako. Tingnan paano matulog. Yan. Pwede nyo siyang itabi ma'am para pagka sumakay ulit kayo mototaxi, meron kayo na support. Mas swap test ko. Ay, Ah, sige okay. Yellow pa ah. Kakaiba yan ah. Saan sa Antipolo? Sa may ano? Sa may hospital? Sabi dito. Sa ataas to eh. Ayan na, malapit na sa Antipolo Church. Natapos siya. ano yung da-download ko kuya? Apps ng Mobit po ma'am, Mobit na apps. Para pagka ano, mami secure lang natin. Lager na yan. May pagtak. Content. Sasakal. Ah, sige. Yan. Ma'am, unang kaliwang paa mo muna para ano. Yan, ganyan mo. Okay. Ah? Mahal yung joyride. Oh, mas mahal ang joyride sa amin mo kasi kami bago pa lang kami. Mas mura kami sa kanila ng 10 piso per ano po, per 5 kilometers po. Kuya, wait lang. Magkano? May taxi lang dito. Taxi na, Ganito lang po. meron din ma'am. Ito kami, mototaxi ang tawag sa amin. Oh, sana mo mama. Okay naman sa joyride. Oo. Kasi yun eh. May kukunin lang kayo sa hospital ma'am, tapos babalik din kayo dito. Baby yun. Oo. Sa GC namin.
ito ma'am sa ano, sa apps natin. Marami po ba ma'am? Medyo makikataasan kasi yung motor. Ma'am, 357 lang po. Masakto po ma'am. 300. Salamat po ma'am. Ay ma'am, yung helmet ko po ma'am. Ma'am, yung helmet. Nimita po niyo po yung tao dito. Nimita po kayo. Sige po. Salamat po ulit ma'am. Eh ma'am, kami po. Saan po ba kayo ma'am? Register ba kayo? Oo, naka-ano kami ng Move It ma'am. Pwede namin kayong i-book kahit wala kayong app. Saan po ba kayo ma'am? Nagkakantay ako ng angkas. Oo, matagal ma'am. Pagka wala kayo na uangkas, punta lang kayo sa booth na to. Kasi kami, illegal kaming habal ma'am. Ano pong lugar yung pupuntahan ninyo ma'am? Hindi ko kasi alam yung Quezon City. O sige, mamatod ko kayo. Sakto, wala na pong ulan. Pero kahapon, ang bayad ko sa angkas, 170. Mas mura po kami sa angkas ma'am. Check po natin yung ano ma'am, lugar. Centris, Sa Centris. Quezon Avenue. Oo, anong ko po yan ma'am? Centris. Sabi nung inaano ko, isip ko nga, kanina pa yung event namin. Late na kayo ma'am. Oo. Basta Centris po, saan po banda doon sa may Centris? Kasi Basta na yung may Jollibee tapos may 70. okay. Ito po ang presyo namin ma'am. Magkano binabayad nyo sa angkas? 170. 176 po sa amin. May dagdag na sa isa. Ay po, yan po kasi ngayon, depende po kasi yan sa search hour ma'am eh. Ito ma'am, legal po ito ma'am kasi, oo. Tapos, hindi ma'am, anong tawag po nito ma'am? Hindi, takot na kasi ako mag-jeep dahil na-hold up ako eh. Ay, oo nga po eh. Sige po, ay biyahe ko po kayo ngayon. Kailangan ko lang po cellphone number nyo ma'am para, Okay na. opo, kasi i-record po ng opisina yung biyahe natin for insurance. Legit po kami. Zero. Ayan po ma'am. Ang opisina ma'am, pwede ko yung tawagan ng opisina po. Ano lang. Tapos download na rin kayo po kayo ng Move It ma'am para may option kayo pagka mag-download nyo lang po sa ano, sa app nyo ma'am. Pero ngayon ma'am, makakabiyahe po tayo ngayon ma'am. Gusto nyo ba magkapote ma'am? O hindi na? Ma'am? Kasi lalo na yung pantalon ma'am eh, papasok pa kayo ng sinasanitize ko naman to ma'am. Kanina pa kasi event namin, dapat kanina pa akong ano dun eh. Oo. Angkas sa Quezon. Yung pantalon ma'am. Kung pangitaas gusto niyo po, baka mainitan kayo. Kasi talsik. Dito na lang kaya? Sige. Okay lang kayo ma'am, bakit matalsikan kayo? Baka matalsikan kayo, okay lang? Okay, okay na yun. Matalsikan ba yan? Hindi naman masyado ma'am, pero mas maganda, suotin na rin ma'am. Kasi mag-ano kayo naman. Take your time ma'am, wala pong problema. Sige lang ma'am, pinubite po talaga namin yan para sa aming passenger. Maglagay na rin po kayo ng shower cup. Tabo ko. Actually, first time lang po kayong gagamit niyan. Hindi, ano, matagal na ako nagagamit nito. Oo. Kahit nagkasilangan ako. Masilangan po. Nagbubukay mula po doon. Nasubo lang. Nahirapan kami kumuha ng booking sa silangan ma'am. Ang layo po kasi ng pick-upan. Sabi kasi ng guard doon sa SM, doon ka sa petrol pa. Oo. Ito dito, itong ano namin, terminal namin dito sa Mateo. Oo. Pagka wala kayong available sa angkas, pwede kayong ano, manglak na lang Laging po. may ano
Lagi po may rider dito ma'am. Pero pinakamaganda ma'am mag-download na kayo ng app namin. Para Anong pangalan? Move It ma'am. Move It. Oo. Tatlo kami ngayon sa market ng mototaxi. Ang Cash, Joyride, tsaka Move It. Kami po yung pula, sila blue. Sige ma'am, kain na po kayo. Ito po ma'am, i-arrange na po natin yung submit ko lang dito. Uy! Ay, may nakuha akong game. Patatawa ka dito. Nagpapasok na ba? Sa bago wala, pero sa lugar na iba meron na. Yung mga kasama ko sa recto may nakakuha na sila. Ah, tignan natin, nagmamadali si mami ha. Wala ka po, de? Salap? Siya lang pinakapote, hindi ko na susuot, di naman malakas eh. Kaya dapat may dala tayong kapote talaga para sa customer. Ares ha. May traffic pa ngayon kasi umulan. Oo nga eh. Doon lang tayo sa safety, no? Sorry po ma'am. Mag-download po kayo ng Move It para pagka walang angkas mo sa Joyride, pwede kayo mag-Move It. Nagbabago yung presyo man pagka rush hour o kaya naulan na ganito, nagbabago talaga yung presyo. Madadagdagan lang siya siguro konti lang, 5 piso, ganun. Ito Move It. Search nyo lang yung app niya. Unang biyahe nyo, meron kagad kayong 40 pesos na discount. Ngayon kung uuwi kayo mamaya, gusto nyo mag-mototaxi, meron kaming terminal dito, malapit na. Pero hindi nyo siya makikita dyan sa loob kasi bawal. Basta ano lang kayo, mag-book kayo, tapos malapit sa inyo yung rider. Meron kami sa Timog, meron kami sa SM North. SM North. Pag nakuha yung booking nyo, pupuntahan kayo dyan. Sa Silangan pa kayo galing ma'am? Sa Ampid, Ayun ma'am, ang gawin nyo kung meron na kayong app, parang hindi na kayo pupunta doon sa terminal, mag-book na kayo, lalapit na kayo ng rider. Malapit lang, may makikita kayo rider doon ma'am. Sayang kasi yung discount na makukuha nyo pag meron na kayong app. Tapos every pay for ride, meron ulit kayong gift voucher, yung discount voucher. Parang 20 pesos po yata yun. Basa yung sapatos niya ma'am. Ako eh. Buti nga nagkapote kayo ma'am kasi hindi mababasa din talaga yung inyong ano. Tulungan ko yun. Sige. Ako na po bahala din. Okay ma'am. Ma'am tabi niyo yung hairnet para pagka sumakay kayo uli, hindi na kayo manghihingi doon sa ride. Minsan kasi ibang rider wala pong wala silang shower cup na ganyan ma'am, yung ibang rider. Sige ako lang. Ano ko na muna ma'am.
Huwag po kayo sasakay ng mga illegal na habal-habal lang kasi walang insurance yan. Hindi katulad pagka ganito sa amin. Sa ibang ibahay. Ito ma'am, may basahan ako dito. Pahid dito sa sapatos niyo. $176 lang ma'am. Yan po. Nung unang biyahe ko kayo, wala ba kayong barya? Baka mo, i-Gcash na lang kami, Gcash kayo, yung 76. Wala lang. Ha? Ay, wala po kasi akong ano, panukli pa ma'am eh. Ma'am, dyan, baka may bibiling kayo dyan o ano. Sayang naman po yung 76 yan. Oo kuya. Maganda, sulit siya. Kasi 70,000 lang ang cash nito kuya. 70 lang. Halaga lang na scooter. Para na siyang ano, sniper. GTR talagang ginaya ng Honda. 3 taon na sa akin na kuya. Maganda di ba, forma? Kung nanonood ka na YouTube, panoorin mo sa YouTube. Ginano ko yan sa YouTube. Parang sniper yun ano, no? Oo. Praktikalan eh. Alagaan mo lang naman sa makina langis eh. Oo. Hindi mo naman Oo, kailangan. yung ano, makina niya, maganda. Pag Supremo, Honda Supremo, TMX Supremo, kaya yung pyesa niya pagka nasira ang cap, Supremo. Supremo lang. Oo, yung sound na rin. Sulit siya kuya, totoo lang. Hindi ka lugi. 125 yung ano ngayon, mga sniper eh. Ito 70 lang. Oh, diba? Kahit kunin mo ng hulugan yan, 27 lang monthly yan. Bakit pa ng gulong sa likod no? Oh, pinalakihan ko na yan. Dati ang stock niya 120. Ano po talaga yun? Kasi mas gusto ko ikapit sa karsada yung ano yun. Ito, nandito na talaga yan. Hindi, nilagay ko na lang yan. Dinagdag ko kasi bulag eh. Hindi masyadong kita pag nandito yung sasakyan, nagsisignal ka. Dinagdag ko na lang yan. Tsaka to. Pagka sisignal ka nandito yung sasakyan, hindi niya to napapansin. Oo, marami. Delikado. Siyempre safety yung inaano natin. Sulit na sulit siya. Kung iisipin mo. Panoorin mo sa YouTube kuya. Ay, kababiyahe ko lang kuya. Biscuit gusto mo? Biscuit gusto mo pagkain? Oh, pagkain ko to para sa'yo na lang. Ha? Okay. Ingat lagi. $76 na lang. Okay ma'am, salamat. Okay. God bless sa inyo. Ingat po kayo lagi ma'am. Gamitin mo muna yung luma hanggang Sabado. Sa Sabado pa siya magpupunactivate yung bago. Pero pag lumalabas dito, version 2. Hindi, pag hindi ka pa nakapag-download. Ay, na-download muna. Oo. Pagka kailangan mo na, download mo na yung version 2. Pero ngayon hanggang ano, sabi sa meeting kahapon, hanggang Sabado. Hanggang 20 na. Nakati ka ba meeting kahapon? Ayun, dapat tumating ka. May libre din na ganito, nabigyan ka na. Oh? Oo. Download mo, tapos sa Sabado mo Ano gamitin. nag-meeting? Sa Marikina, solo rider ka ba? O grupo ka dito sa ORGRC? Hindi, solo lang. Dapat Hindi, ano grupo. na kasi ako, partial na, ay part-time Part-time. Ako ito, part-time lang ako eh. Yung trabaho, pasok na ako eh. Oo. Ako rin ipapasok eh. Kung kukuha lang ko ng booking, alas 10 pa naman pasok ko eh. Pero makapasukan pa ng booking to. Oo, pasukan pa yan. Ida-download, ano? Mas parang Grab. Apps ng Grab. Kulay yan, oh. Kulay pula pa rin. Puti. Puti na siya.
Grab talaga. Kasi yung mapa niya grab din. Ano, doon pero mubit na doon. Mubit lang, mubit driver. Kung nasa DC ka, makikita mo lahat, pati yung picture niya, paano gamitin. Okay, hindi naman natin dito naman. Oo. Dito maga lang naman malakas sa atin dito eh. Nung pagkalabas ko doon. Dito naman ako na, wala. Pagdaan mo dyan. Eh wala eh, sabi na tayo ng tambay ko. Bisa malakas talaga Lunes, lalo Lunes. Ang sakay kayo ma'am. Eh wala ka po na, nagdoon ako din. Nagtapap ako, hindi pumasok. Paano nga nag-merge na yung dalawang app eh? Basta Sabado yung nagamitin mo yung bago. Paano kaya yun? Ganun pa rin. May ano pa rin, may hit pa rin. Wala nang hail. Yung mga hindi naka-attend sa hapon sa opisina, wala na. Yung mga naka-attend sa opisina, yun yung parang binigyan ng hail. Ano yun? Hindi na magbubot mag-ano ng hit. Hindi na. So online ka na lang mag-aantay. May karambola doon ah. Ay, sakay po kayo ma'am. Hindi ko kasi alam kung paano mag-book sa inyo. Pwede po kami mag-book ma'am kahit na wala kayong app. Pero next time po pwede, meron ko ba yung app ma'am? Ano ang cash yung meron po? Ito ma'am, ay book ko na lang po kayo. Kasi kami pwede kami maghabal ma'am. Saan po location nyo ma'am? High Precision, Commonwealth po. Ito. Clinic po ito eh, no? Wala, mahal ah. HI lang sir, 8.9. Ah, sorry. Pero bigyan tayo doon. Bago mag-fairview. Precision. Commonwealth. Hindi pa, ito. Ayun. Mas mura po kami sa other motor taxi ma'am. Ito po bali yung price niya, 96 Sige lang po, po. no worries. Ma'am, for siya insurance po kailangan ko po yung inyong cellphone number ma'am. Okay. 0995 8822. Okay po ma'am. Antay ka rito, baka mapasukan ka na ano. Mga shower, nakalakap na po kayo ma'am, no? No need po na ng shower cap ma'am. No need na po. May na po. Ito po. Yes ma'am, medyo may kitaasan ma'am, pwede nyo left foot mo muna bago kayo makit. Parang hagdanan ma'am. Kasi hawakan ko lang po kayo. Sige po ma'am. Okay. Thank you. Thank you naman sa sobra. God bless po. Salamat po na marami. Okay. Ma'am, Vienna mo? Ayaw pa. Good morning po ma'am. Ma'am, shower top.
Starbucks Blue Bay what mo? Nakapadala? Okay. Dito kasi sa kanang side po bumaba mo para hindi kayo mahirapan. Salamat lang sa pagtangkilik na mo, di. Oh, 108 lang po. Apo, Salamat po sa sobra. God bless po sa inyo. Bait naman naman. Pick up? Oh. Lang ma'am. Salamat sa sobra ma'am. God bless you. Manulife po, Tingnan ko kasi tayo nga dito. Itong building na to ma'am, no? Itong building na yan. Oo. Lagi po ba kayo nagmo-mototaxi ma'am? O download niyo po yung Mobit ma'am kasi may meron kami mga discount voucher ma'am para at least kahit papaano makabawas din sa ano. Hindi po ma'am. Sige po ma'am. Okay lang po ma'am. Thank you so much ma'am. God bless po. Salamat po ma'am. Thank you. Oo. Okay lang ma'am. Bali po ano ma'am. Try nyong gamitin ma'am para pagka ano may makuha kayo discount. So unang rides po ninyo alam ko may discount na 40 pesos kagad. Parang kayo may hirapan mong Gcash. Kung may Gcash kayo, pwede kayo Gcash mo. meron na akong Gcash kasi hindi ko sa kabila sir. Okay, ganun. Pagka nag-book kayo, kukunin kayo na rider po galing dyan sa, sa McDonald's Star Mall.
Ma'am, binuhol ko na lang ito, ma'am. Ano lang ito. Ano ka naman, hindi ko nabibilangin siya. Salamat po sa pagsubok sa movie, ma'am. God bless po sa inyo. Ano? Ah, wala. Mahulog ko. Wala na po.